Maayong gabi pag-usab, mga angkol ug mga ante, tugutin isab ko ninyong mga ina sa katahuran. Magandang gabi po mga kabisyo at welcome na po sa ating pangatlong oras, huling oras po nating sa programa nating Tutoy na Lab. Kaya oras na, pag alas 9 nagalin na, ayan, tutoy na ha, hanggang 12 midnight po yan mga kabisyo. At syempre naman, no, shout out pala kay Shine Carrio, no, nakatutoy siya lagi sa may Recto, Manila. Gabi-gabing nakikinig sa programa. Ayan. Salamat kayo. Ayan, eto po, no. Balik po tayo sa pinag-uusapan po natin kanina, no, tungkol sa mga nangyayari pag may pagtitipon-tipon, tulad ng Christmas party. Kagabi yung Christmas party po ng Manila Broadcasting Company. Daming pinamigay. Akala ko mananalo na ako ng 10,000 piso eh. Hindi lang 5, 10, sobra. Ilan ba yun? 30 ata yun. Grabe naman. Maraming salamat sa mga boss natin ng Manila Broadcasting Company. Kahit hindi ako nanalo. Okay lang. Ewan ko lang kung mananalo siguro ako. Siguro ngayong araw na to wala na. Ay nako naman mga kabisyo. Okay no? Alam na natin yan mga kabisyo, sa mga pagtitipon-tipon, maraming mga bagay na karaniwan at hindi dapat kalimutang gawin para sa magandang karanasan, no? Ito yung pasasalamat at pagsasaya. Isa sa pinakamahalagang bagay po ay magpasalamat sa mga bisita. Siyempre, andun na yun, no? Pagkakataon upang ipakita ang pagpahalaga sa kanila. Especially kung ikaw ay isang konsihala. May plano pala, may balak pala. Ay, nako mga kabisyo. Pero alam naman na natin yan mga kabisyo, no? Dapat na kasi, eto na yun, no? Eto na yung pagkakataon na kung saan wala po tayong mga bawal, di ba? Hindi gaya last year. Oo, sabihin, nakamas tayo. Kung titingnan mo, muratag mga may sakit lahat eh. Oo, di ba? Sa ngayon, pwede nang walang mask. Yun siguro may nakikita tayong mga nakamask. Feeling nila may sakit sila. O kaya naman sinisipon sila. O medyo concern lang sa mga sarili nila. Pero hindi kagaya last year na talaga namang ako magpipicture, patago. Ngayon, wala nang restrictions mga kabisyo. At expected po yan dahil ganun na yung mga kabisyo. Hindi lang sa Christmas parties, mga pagtitipon. Marami na siguro ang nakapag-book na po na magbabakasyon. Siguro this week na siguro. Ang tanong, ikaw tutoy ba to? Mas maganda kung i-like and follow ang aking fan page, Totoy Bato Official. Ayan, no? Eto na po yun, para sigurado po nating hindi makalimutan ang mga ganap sa Christmas party. Dapat sa mga organizer, ikaw ngayon kabisyo, dapat gumawa ka ng checklist, isulat ang mga bagay-bagay na kailangan. Lagay dito, ilista para hindi mawawala. Pangalawa, set ka ng reminder siguro para dili ka makalimutan. Dili mo makalimutan ba? Giango-ango naman uwi ka. Ayan, set ka ng reminder sa kalendaryo. Ito yung pinaka-basic dati, no? Yung kalendaryo. Oo, kalendaryo nga naay kuan gali, high tide, low tide. Pero pa bang namimigay yung ganyan ngayon? Doon yun ilalagay yung mga reminders. Halimbawa, meron ka sa sasakyan, change oil, gano'n. O meron ka, nagbayad ka ng Meralco bill, paid, Meralco, gano'n. So dapat may mga reminders. Mag-organisa ng timeline din. Dapat nakaplano at kailan to matatapos, especially sa mga decorations, di ba? At meron pa, hindi naman basta-basta ikaw na mismo magtrabaho. I-delegate mo. Manugo ka. Sabihin mo, baka pwede pasuyo ikaw dito. Te, pwede ka ikaw dito, te. Pwede ikaw dito, call. Ganon. At syempre, magpapaalala. Tandaan mo yung mga bisita tungkol sa petsa at oras. I-remind, i-PM mo na. Daghan rabaging. Marami kasing mga bisita na buwisita din. Sasabihin, pupunta. Pagdating ng araw, daming rason. Lami king lusion, yun ang kigol. At ang pinakahuli at pinaka-importante mga kabisyon, etong mag-enjoy.
Tama, no? Sa kabila ng mga pagiging organized, pero huwag kalimutang mag-enjoy din. Ikaw yung sa mismong party, ha? At syempre, masaya din yung bisita pag masaya ka rin. Ganon lang yun mga kabisyo. Okay, basahin na natin yung iba sa mga nag-comment sa aking post sa Totoy Bato official page, no? Ano-ano ang mga hindi nakakalimutang nagaganap tuwing may pagtitipon. Sabi ni Dennis Compassion Blanco, yung hindi ka nanalo ng rapol. Pinaalalahanan mo na naman ako. Pastilan. Sabi ni Pranatan, lasingan. Sabi Jobert Vertudazo, komprontahan lalo na pag nakainom ng kulapo. Lalo na sa ating mga Bulacan Overdrive Grab drivers. Shout out sa inyo lahat dyan. Si Sibog Jenny, sabi niya, hindi ko feel ilang taon na kasi akong di nakasama family ko. Hay, na-miss ko na sila sobra. Pa-shout out na lang po sila dyan sa Mindanao. Yan. Sabi ni Nening Tita, handaan, magpa-picture-picture, magbanding. Ang dami pang mga nag-comment, oh. Pero hindi ko na kaya sa ating oras, mga kabisyo. Maraming salamat po. We only have 6 days lang bago mag-December 25. For December 24 po ang handaan. So, dapat enjoy nyo lang habang kasama ang buong pamilya. Diba? Saya, no? Ang hiling ko lang po sa inyong lahat, sa ating lahat ngayong Kapaskuhan, ay good health at syempre maraming pera, kasama yung mga kaibigan para okay pas all right. Kinigapon si Totoy Bato, ug mao kini ang programang Totoy na Love. Buyers. Sasakyan sikat, basta't love.